Yan, good morning. Yan, pitas muna tayo ng talong pang almusal. Good morning, good morning. Ayan, kambal yung talong. Oh. Nila ako nakakita na kambal yung talong yan. Dalawa siya sa isang tangkay. Nakakatuwa. Yan, namatay na yung ibang talong ko. Wala ng dahon. Ayan, nakakuha na. Yan ang talong. Yan, good morning, good morning. Haring araw.